Pupunta lang ako ng PCH, magpapahangin tapos magkakape. Iba kasi ang lasa ng kape doon. So what is up guys, welcome to another vlog. So for today's video, pupunta lang ako ng PCH, magpapahangin tapos magkakape. Iba kasi ang lasa ng kape doon. Ang kopi ko doon mas masarap kaysa sa bahay, kaya doon tayo magkakape. So dala ko ngayon yung drone ko kasi di ko na siya napapalipad. Baka masira lang kung di ginagamit. Mas mabuti ng masira na ginagamit kaysa sa masira na hindi ginagamit. Right? Yes, right. So wannabe vlogger. A wannabe vlogger. Modern banking. So yun yung mga modern banking. Wow. So modern banking, yung ulo na lang ang humihiga. Meron na akong i-share sa big tire ko. Medyo di siya maayos na pagkakabit kasi nasiraan ako ng bearing. Tapos yun, pinapalitan ko na. Kasi kapag hinihigpitan ko, humihigpit din yung gulong, hindi siya umiikot. Sports car, yung red. So kung masisira na naman to, babalik ko to sa stock. Nakaka-discourage din naman kasi yung nagpapaganda ka tapos masisira yung mga pinapaayos mo. Yung madali lang masira kasi di ganun maayos na pagkakabit. Kaya last na lang to. Kapag nasira pa to, balik ko to sa stock. Vertex ako, sir. So mag-iiwan ako ng isang katagang. Life is full of challenges, but I choose to ride on it. Binasa lang. So ang lakas ng ulan sa baba, tapos dito walang ulan. Amazing. Sir, banking, sir. Taga. So nagpalit na pala ako ng sprocket set. Ang ganda pala talaga sa hatak. Oh, yes sir. 1443 pala ang sprocket set ko. Lakas pre. Laras, Troy. Kenta, Troy, Kenta. O tayo dyan. Laras, sir, Laras. Na LTO na, sir. Hello. Baby girl. Wow, mga baby girl sa Raider. Sana all. Sana all marunong mag-clutch. Sana all.
maniniyot. Walay maniniyot. Sure sir, pag sure di boss. Boss Ken. Sure na boss, hinek yung tambot sa boss. Pagkabati niya boss. So, uwi na tayo. Dito ko na lang tatapusin ang vlog na to. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa akin channel. So, see you on the next one. Peace!